ginagawa mo? Pambira. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 Hey! What's up mga Bobodrz? Yan mga Bobodrz, gagawa tayo ng ano? Tripod na Paano? DIY na tripod mga Bobodrz. Wala tayong pambili. Wala tayong uling na. Gawin natin. Pwede na siguro to. Maiksi kasi, maiksi. Pag ganyan lang, maiksi. Lagyan natin karugtong. Pwede na siguro to mga Bobodrz. Pambira. Mahirap lang ako eh. Wala akong pambili. So, ito na lang. Pwede na to. Oh, yan di ba? May garter ng brief to siguro ba? Basta eh. Basta garter ah. Oh, di ba? Ayan natin to. Pwede na to. Bahala na sila dyan. Tanaw sila sa akong video. Pwede na to. Oh, di ba? Pambira. Nagagawa ko. Pwede na to. Mangisda tayo ngayon mga Bobodrz. Sasama ako sa ano. Sasama ako sa kanila mangisda yung kapatid ko. Oh. Oh, di ba? Ganyan oh. Oh, pwede na. Oh. Mahaba na siya. Ganun. Dapat ganun pala. Ganun siguro no. Parang ganun. Ganyan. Okay na. Baliktad. Pahiram ng ano, pahiram ng cellphone. Cellphone! Ito, pwede ito. Pahiram nito. Eh. Pwede na to. Ito. Try natin. Oh. Adjustable to eh. Oh. Hey! Pwede na ako. Oh. Hey, what's up? Bobodrz? Anong ginagawa mo? Pambira. Pastilan. Hey mga. Pastilan. Pwede na to. So ayan, paano yan? So kita-kita mamaya. Hey! Oh.